Information you need to know about diabetes. Know how we can prevent and manage it. Facts and knowledge about hypertension. Knowing your numbers and their meaning. Tips and guides to staying healthy. From diet to exercise. Watch and see all of them here in Sugar Beat PH. The Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Heart illness knows no age. 5 out of 10 Filipinos die of cardiovascular-related cases every year. How do we prevent this from happening? It's never too late to start being healthy. Let's do the 52-100 regimen daily. How does the 52-100 routine work? It's simpler than you might think. 5. Diet. Mix and match your consumption with 5 servings of fruits and vegetables daily. 2. Leisure. Limit yourself to a maximum of 2 hours of electronic gadgets and recreational screen time. 1. Conditioning. Sweat it out. Stay active and fit physically. Make time for at least an hour of exercise every day. 0. Drinks. Say no to sweetened beverages and soda. Water is and will always be the best liquid for our body. 0. Zero in on your vices this year. Smoking kills, and so does secondhand smoke. Our health is our wealth. Let's invigorate and energize for healthier years ahead. Get more out of life every day. Do the 52-100 today. Lord of wisdom, source of intelligence, we welcome you to this auspicious gathering, an august moment for the pursuit of knowledge that is offered for the glory of your name. We do not wish to ask you more than just you joining us today.
but we look forward to your heavenly grace, to amplify the desire for truth, to look up for and become prudent to learning. Keep us grounded in your love and mercy, as we traverse a challenging path to keeping the inclination of understanding you and your most awe-inspiring creation. Be with us, O Lord, and descend your Spirit on us, to maintain an earnest desire for knowledge, truth, and understanding you, the guide of the wise, the stronghold of the learned. This we ask through Christ, our Lord. Amen. Good morning everyone. Welcome to the Philippine Heart Association Council on Cardiopulmonary Resuscitation in collaboration with the Philippine College of Emergency Medicine, UPP Special Edition entitled, Surviving Sudden Cardiac Death, Stories of Second Chances. To help us start this program, please welcome our host, Dr. Don Robespierre Reyes, also known as Doc Heartrob. Well, hello, good morning everyone. Good morning sa mga kausap natin dito sa another episode ng Usapang Puso sa Puso. At good morning, good afternoon, and good evening sa iba-ibang parte ng mundo, dito sa Asia, sa Amerika, sa Europa, sa Africa, Antarctica, South Pole, North Pole. Good morning po sa inyong lahat. At narito na naman po ako, ang inyong abang lingkod, si Doc Heartrob, na nagbibigay sa inyo ng tamang kaalaman tungkol sa pangangalaga ng puso, sa pamamagitan ng isa na namang edisyon, isa na namang episode ng ang ating Usapang Puso sa Puso. Ngayon po ay ika-4 na aming episode, Season 2 ng Usapang Puso sa Puso. Siyempre, yes, Season 2 na po tayo. At ito po ay isang special edition ng Usapang Puso sa Puso sapagkat sa araw na ito, well actually October 16, pero sa Pilipinas gagawin po nating October 15 ang celebration ng World Restart a Heart Celebration or World Restart a Heart Day. Ito po ay isang pandaigdigang celebration ng paggunita ng dapat may awareness o kamalayan tayo sa cardiopulmonary resuscitation o yung pagbibigay ng pangalawang pagkakataon para mabuhay ang isang tao lalo na kung ating itong minamahal. At ito po ay inumpisahan ng International Liaison Committee on Resuscitation o ILCOR. Ito pa isang pandaigdigang organisasyon na sila po ang gumagawa ng rekomendasyon kung paano po kami mag-resuscitate o magligtas ng isang buhay sa pamagitan ng basic life support o ng advanced cardiac life support. Kasapi po dyan ang Pilipinas, so the Philippine Heart Association sa grupong ILCOR. Kaya dito man tayo sa Pilipinas at bukas mapapanood nyo po ang episode na ito. At sa iba't ibang parte ng mundo, magkakaroon din po ng celebration ng World Restart a Heart Day. And of course, ano bang pag-uusapan natin ngayon? Pag-uusapan natin ngayon ang sudden cardiac death. Ito yung bigla na lang namamatay at paano natin maililigtas ang buhay ng isang biktima ng sudden cardiac death. Of course, ating ilalahad din sa inyo ang kwento ng isang napakaswerteng tao na sadyang minamahal siya ng Diyos dahil sa tamang panahon, sa tamang lugar, nagkaroon siya ng Savior. At syempre, pinamagatan natin ang ating usapan, ang ating episode na ito ng Usapang Puso sa Puso na Surviving Sudden Cardiac Death, Stories of Second Chances. Kasi lahat man tayo ay may karapatang magkaroon ng second chance. And ang palabas po na ito ay kasalukuyan nyo pong napapanood live sa aming Facebook page ng Philippine Heart Association, sa Facebook page din po ng Sugar Beat. At of course, ipopromote ko lang yung Facebook page po ng yung abang lingkod, ang pinakapoging cardiologist sa bansa, si Doc Heartrob. At sa mga guests natin nasa Zoom, pasalamatan ko po yung mga media friends natin na patuloy na sumusubaybay sa Usapang Puso sa Puso, sa ating mga Facebook friends. Kung meron po kayong mga katanungan, inyong itype lamang sa comment section ng aming Facebook. At kung pwede po, i-like and i-share nyo po ang aming Facebook Live. Kung sa paraan ng ganun ho, marami tayong mga maabot ng mga netizens para matuto ng sudden cardiac death at kung paano mag-resuscitate ng isang namatay o naging biktima ng sudden cardiac death. Of course, para simula ng ating talakayan sa umagang ito,
nais po naming ihandog sa inyo ang kwento ng isang nakaligtas sa sudden cardiac death, isang tao na namatay sa isang lugar na hindi niya inaakalang mangyayari yun. Panoorin po natin ang video ito. Espesyal ang araw ng October 1, 2018. Kaarawan ito ng bunsong anak ni Eduardo Rivera, isang negosyante at nooy 57 anyos. Ngunit ito rin ang araw na siya'y nakatakdang mag-apply ng visa sa Embahada ng Estados Unidos sa Maynila. Balak ni Ed na lumipad sa Amerika para dumalo sa isang conference patungkol sa isang advokasiyang kanyang itinataguyod. Si Ed ay may tuturing na malusog sa pangangatawan, walang sakit o maintenance na gamot at wala ring bisyo. Masusustansya ang kanyang kinakain at may regular ding exercise. Kaya nakagugulat at di kapanipaniwala ang sinapit niya sa loob ng embahada sa araw na iyon. Mag-aalas 10 ng umaga nang siya'y nakapila sa konsul. Maayos ang kanyang pakiramdam nang bigla na lamang lumabo ang kanyang paningin na parabang sinasakluban siya ng napakaliwanag at nakabubulag na puting ilaw. Yun ang huli niyang naalala bago siya nawalan ng malay at bumagsak sa sahig. Nagkagulo at nagkaroon ng komosyon sa embahada na siya namang umagaw sa atensyon ni Dr. Ryan Lu, na noon ay nagsasanay bilang isang radiologist sa University of Santo Tomas Hospital. Nag-a-apply din noon si Dr. Lu ng visa para makadalo sa isang convention sa Amerika. Kinutuban si Dr. Lu sa kanyang narinig. Dagli siyang lumapit sa kinaroroonan ng kaguluhan at nakita niyang nakahandusay sa sahig si Ed. Bilang isang doktor, agad-agad niyang siniyasat ang kalagayan ni Ed. Hindi na huminga si Ed at nawalan na rin siya ng pulso. Ayon kay Dr. Lu, nag-cardiac arrest si Ed at daklian niya itong ginawaran ng CPR or cardiopulmonary resuscitation. Ilang sandali ang lumipas at may dumating na isang doktor at paramedic na tumulong kay Dr. Lu. Mabuti na lang at may AED ang embahada. Ang AED o Automated External Defibrillator ay isang gadget na nagbibigay ng kuryente para muling tumibok ng normal ang pusong huminto sa pagbomba, sanhi ng cardiac arrest. Dahil sa agarang pagresponde ni Dr. Lu at paggamit ng AED kay Ed, ay muling huminga at tumibok ang puso niya. Nabuhay si Ed pagkaraan ng ilang minuto pagkamatay. Itinakbo sa pinakamalapit na ospital si Ed, kung saan sumailalim siya ng emergency coronary angiogram at angioplasty. Nadiskubre ng mga cardiologist ni Ed na malala na pala ang sakit sa puso ni Ed. Barado halos ang lahat ng ugat sa puso ni Ed. Hindi kaagad nakauwi si Ed dahil nagkaroon pa siya ng pulmonya na kailangang gumutin sa ospital. Makalipas ang 2 linggo, ay nakauwi na rin si Ed. Buhay, malakas, at may mas makabuluhang pananaw sa buhay. 3 taon na ang nakalilipas mula nang siya'y biglang mamatay at muli namang mabigyan ng pagkakataong mabuhay. Kung may nagbago man kay Ed, ito ay lalo niyang pinagbuti ang pagiging isang asawa, ama, kaibigan at Kristiyano na walang sawa sa pagtulong sa kapwa. Ayun, natunghayan natin ang kwento ng muling pagkabuhay ng isang minalas na nag-a-apply ng visa lamang sa US Embassy. Atin pong i-welcome at bigyan natin ng masigabong palakpakan. Kasama natin sa umagang ito ang survivor ng sudden cardiac death na si Mr. Eduardo o Sir Ed Rivera. Good morning, Sir Ed. How are you? Yes, I'm good. Thanks God. Oh. At magandang umaga, Doc Hartrab, at sa ating mga manonood sa araw na ito. Magandang Parang wala umaga. lang nangyari sa Sir Ed. Talaga bang namatay ka na ba? Oo, in the flesh na ba talaga yan? Okay. I'm still alive. Kicking and alive. Praise God.
yung mga sumusubaybay sa ating programa ngayon, si Sir Ed ngayon ay napaka-generous kasi ngayon busy-busy ang taong ito. Isa po siya kasing negosyante pero nasa puso niyang tumulong sa kapwa, no? So ang mas consider ko siya na social entrepreneur, no? So tumutulong yan sa mga marginalized women, mga sabi nating nasa laylayan. That's not to promote any political Okay, yung mga kinulang sa pagkakataon. At yes, Sir Ed, ikaw ay nasa kalagitnaan niya ng isang activity. Can you just tell us shortly what you're doing so that people will get inspired more from you? Yes, sabi nga natin, no, napag-usapan natin na I really have to make my life more meaningful dahil sa nangyari sa akin. Pagkapat ginagawa ko nito bago pa nangyari ito, pero mas higit naging intense at naging passionate ako sa pagtulong. Right. So ngayon nga kasalukuyan, bali nagtitrain kami ng mga trainers, supposed to be mga trainers, so that they will be able to train women do sa ground, na particularly sa mga probinsya, na kung saan hihikayatin nila ang mga kababaihan na hindi lamang na manatili sa bahay, kundi maging entrepreneur din, no, sa kanilang mga pamilya. So ang advocacy ni Sir Ed ay tulungan ang mga babaeng halos walang oportunidad para magkaroon sila ng tsansa na mabuhay ng equally, no? So maraming salamat Sir Ed, at alam kong nandyan kayo no mobile si Sir Ed ngayon. Now, Sir Ed, mapuntahan tayo diretso sa usapan. Ikaw, ayon sa kwento mo, wala kang sakit. Tapos bigla kang nagkaroon ng sudden cardiac death. Ano ba talaga yung state ng kalusugan mo bago nangyari iyon noong 2018? Were you into smoking? Ikaw ba ay okay ang pagkain? Nag-exercise ka ba? Nag-check up ka ba? Ano ba talaga ang state of health mo? Kaya nga isa yan sa mga palaisipan sa akin hanggang sa ngayon. Pero sabi nga natin, kung ano yung purpose ni God, yun ang mangyayari. Dahil ibig sabihin, naniniwala kasi ako sa bawat pagsubok, merong purpose ang Panginoon. Turning testing into a testimony, at ngayon nga kinikwento ko yung yung buhay ko. Dahil nga so totoo lang, wala talaga akong bisyo, at ako'y active, no? At yung mga huli ko na mga dahil OFW dati nga akong OFW, so therefore may mga medical check-up din ako at wala silang nakikita. At lagi ako nakakapasa sa Oo, nakakapasa ako lagi sa kasi laging double yan eh. Doon sa dito, at pagdating doon, may physical check-up ulit ako. So wala sa mga nakaraang siyempre sana boy mo bilang OFW. Alam namin yan, meron kang medical check-up. So malinis ka. Dapat palaisipan talaga kung bakit ka nag-sudden cardiac death. At mamaya Sir Ed, pag-uusapan natin yan. Kasama natin isang batikang doktor kung bakit nagkakaroon din ng sudden cardiac death. Yung mga akala natin healthy. So parang hindi pala ligtas kahit na sabihin mong okay na okay ang mga exam mo, mga check-up. Okay, nung puntong yun na did you know that yung time na medyo hindi nagdilim nagliwanag nga di ba ang paningin mo? So, hindi nagdilim, so hindi impyerno pala pupuntahan mo kundi parang kalangitan. Alam mo bang parang mamamatay ka na? What was running in your head? Do you think na this is your last day on earth? Na what was running in your head when you were having that attack? Well, actually talagang unconscious nga talaga ako. In fact, wala akong naalala na kung siguro kung ano yung mga sumunod na episode, siguro si Dr. Ryan Long pwede magkwento. Pero ang natatandaan ko lang, nakapila ako, and then I was looking at do sa window ng console, and then suddenly, yun, parang parang nawala na ako sa and then ang nakita ko lang is white bus space, no? Tapos maliwanag siya, tapos may mga lights, and then after nun, it's more of like a feeling ng joy and peace. So that's the reason why at that very moment I don't want to sound religious, pero yun nga, parang ang nangyari kasi noon is that because of that feeling, kaya may consciousness of feeling at saka may life after death. I must say moment that. in a trance that you were into, parang nakaramdam ka na ba na parang okay, this is a new chapter in my life, na this was a near death experience? Did you have that feeling na parang near death experience ba? Wala. Because actually none at all. Kasi ganito bali ang nangyari noon is that yun nga parang doon sa habang unconscious ako, ang naalala ko lang, I keep on saying thank you Father, thank you Jesus. And those were the same statement na narinig din ata ni Dr. Ryan Lu nung na-revive niya ako. Kaya nung dumalaw siya sa akin sa ICU, sabi niya sa akin, ano ba nakikita mo? Pari ba ako? Sabi ko, no, I don't even have an idea na nag-cardiac arrest ako. In fact,
right after na ma-revive ako, I even requested my wife, baka pwede muna uli ako mapa-interview. Sabi nung nurse, sir, hindi, nag-cardiac arrest ako. Ha? Hindi, kulang lang ako sa tulog or gutom lang ako. Kaya nahimatay lang ako. Never sumagi sa isip ko na namatay na pala ako. It's Yeah, just sir, parang alam mo, for sir, me, still an ordinary day. Yeah. I've read a lot of near-death experiences, but yours is quite unique because you didn't really feel that you were dying. Actually, parang it Right. was a close encounter with the Lord. At wala ka naman siguro Yeah. nakita na matandang lalaki na mahaba ang balbas. Oh, Sabi wala. niya, wala ka pa Wala. dito, dapat bumaba ka pa. Siguro nga pinababa ka pa ng ano, no? Nung kung sino man ang nandun, hindi pa tapos ang mission mo. Well, anyways, when you Right. regain your consciousness na, so sabi mo nga parang you didn't really know what happened. Pero kailan mo na-realize that you really died for a moment? Nung sinabi na sa akin ng wife ko, right after na ma-angioplasty ako. Okay, oo. So parang ano Kasi ba, even akala mo lang, kasi kahit sa emergency room, parang hindi pa nagsisink in sa akin na nag-cardiac arrest ako eh. But Hindi pa when rin you siya saw your nagsisink in. Savior, si Dr. Ryan Lu, which we'll be calling in a few moments, parang anong binanggit mo sa kanya? Parang sabi niya, talaga, hindi mo ba sabi ko inakala- wala rin akong nakita. Wala rin nakita. Right. But just the same, sabi ko, thank you so much dahil talagang ginamit siya ng Panginoon dahil bago pa para bang ganito yung ito lang yung na-realize ko no base sa tanong mo is that na kung talagang may plano ang Panginoon sa iyo is that ihahanda na niya yung mga tao na tutulong sa iyo sa tamang panahon, sa tamang oras, nandoon siya. At nandoon nga si Dr. Ryan Lu. At saka Dr. yung isa Lu, pang doctor. maganda rin ang kwento niyo mamaya, Sir Ed, eh. Kasi, That's supposed to be... dapat wala siya dun eh. Kung sakali mang naging okay lahat ng kanyang ginagawa, malalaman natin yan sa kwento mamaya pag tatawagin natin. Now, going seriously, Sir Ed, nung nasa hospital ka na at na-realize mo na, okay, I was given a second chance. Okay? Paano ba nito binago ang pananaw mo sa buhay? Paano ba ito, ano yung mga resolutions mo? Ano yung na-realize mo while you were recuperating the hospital? Because we now know that you're staying in the hospital with extended kasi nagkaroon ka pa ng counting complication. Siyempre, na-survive mo naman. So, ano yung mga, ano yung mga babahagi mo that really changed your life from that moment? Okay, una-una, na-realize ko talagang hindi mo hawak ang buhay. We are not in control of our lives. It's only God who would shorten or lengthen our life. And pangalawa, na ma-realize ko na talagang may purpose ang buhay. Na dapat ito hindi sayangin dahil at any given moment, pwede siyang mawala. So therefore, kasama rin dito yung sinasabi nating relationship. At sa ngayon nga, dahil sa pagsasanay na ginagawa namin, meron kami tinatawag na quadruple bottom line wherein you really have to be concerned with people, the planet, and of course, yung purpose mo sa buhay. So that if and when that you're gonna go into business, you will be profitable, but at the same time, you have to give back to the community to make everything meaningful. And then, of course, it will be a unifying moment for us to, for us to unite for a certain purpose, and at the same time, share God. So, ang tawag namin dyan instead of entrepreneurship, disciplepreneurship. So, you are discipling people and to know God and to love God through entrepreneurship. Yun. Right. Alam mo, So, Sir Ed, parang alam ko na yung kwento mo kasi nag-usap na tayo before the show eh. Kinikilabutan ako. Sa totoo lang, no? Parang you have realized that life is so important. It's God who can only say when time is up and while you're being given this borrowed life, so you have to make it significant. So, kaya pagpapalain itong si Sir Ed. So, at this point in your life, Sir Ed, of course, you are always, sabi mo, thank you, even that during your point of dying, no? And even when you were resuscitated na, no? You were always saying thank you. So at this point in your life, what are you thankful for? O saan ka ba grateful? Saan bagay ka grateful? Well, una-una for giving me the second chance. Secondly, for sending someone at the right time to save me. And of course, having the facility in the within the vicinity na nakatulong din para ma-revive ako. And of course, ang pinaka-importante kasi doon is that nakita ko yung grace ng Panginoon dahil alam mo naman sa ganun sa kaso ko, medyo ang laki ng gastos. Pero nakita ko yung hands ni God na kung saan nag-flow din yung blessing coming from other people, some friends, spiritual family, and loved ones, no?
So they even conducted some sort of like fundraising. Parang nag-ano sila ng isang movie wherein they invited people, parang pre-screening ng isang pelikula just to raise funds in my behalf. So napakabuti ng Panginoon dahil marami siyang mga ginamit na mga tao at sitwasyon para ma-realize ko na marami nagmamahal sa amin. Isa pa is that nagkaroon din kami ng surprise wedding anniversary celebration through our spiritual family and loved ones. Nakita natin To celebrate our 25th Uh-huh. anniversary na hindi Wow, kami gumastos. So ibig sabihin, napakaganda nung nangyari sa kabila ng mga pagsubok na aming naranasan at nandun pa rin yung grasya ng Panginoon. Right. So, ayan ha. Sir Ed, wag ka munang umalis dyan kasi tatawagin ko na dito yung nagkatagpo kayo sa isang unfortunate place but it turned out to be a fortunate place. So, ipakilala natin ngayon ang savior, ang lifesaver ni Sir Ed. Isa po siyang doktor at radiologist. Okay? Nagkataon na nandun siya pero dapat kung naging maayos lang yung kanyang mga papeles noon sa US Embassy, baka wala siya doon. So, atin pong i-welcome si Dr. Ryan Lu. Dr. Ryan, hello. Bumati ka muna. Hello po, good morning po sa inyo lahat. Hello po, Sir Okay. Ed. Nice to meet you again po. Hello, Yeah. Dr. Ryan. Sige. Interview natin si Ryan. Si Ryan kasi isang radiologist. Actually, sa hospital kasi, ang mga radiologists, hindi masyado madalas yung encounter nila sa mga pasyente kasi mga x-ray, ganun. Pero they do also encounter patients. So, we really don't expect talaga radiologists like Dr. Lu to be participating in resuscitative efforts. Yung nasa tinatawag naming code blue, yung magliligtas ng buhay. Ang mauna dyan, yung katulad ko, cardiologist. Okay, mga internist. Kami yung frontliners, ika nga. But for Dr. Lu, who's not really expecting that kind of emergency in his life, kasi radiologist siya, ikaw ba, did you ever see yourself as a lifesaver? Actually, as a radiologist, no, ever since naman, any specialty naman, I think naman we consider ourselves as lifesavers na rin, no? Pero as a radiologist, sabi mo nga po nga, Doc, na kadalasan sa amin ay nasa dark room, hindi kami frontliners, hindi kami direct contact with the patients, no? So that's why na hindi kami usually na gumagawa ng mga code blues, mga gano'n. But in terms naman ng pag-treat ng mga patients, like pag-interpret ng mga diagnostics like X-ray, CT scan, MRI, as well as ultrasound, doon po kasi namin po nagagawa yung pagiging life-saving. In terms na through that interpretation, mas natutulungan po namin yung attending physician to treat the patient. Kung ano dapat na. Okay. So, malagang role ng radiologist. Ipaliwanag ko lang sa mga nakikinig, sumusubaybay sa atin, makausap natin. Ang dark room, doon naglalagi ang ang radiologist. Hindi ibig sabihin ng dark room parang meron silang ibang ginagawa. Dahil nasa madilim na sa lugar para mabasa nila yung mga plaka, no? So anyway, Doc Ryan, during that time na nasa embassy ka, kasi medyo hindi ka naman malapit physically doon sa kinaroon ni Sir Ed, ano? Wala ka ba nakita doon na parang nagtangkang magligtas ng buhay ni Sir Ed? Talagang ikaw yung unang lumapit at nagtangkang mag-CPR kay Sir Ed? Actually, nasa pila po ako ng for the interview na. During that time, I was already the one next in line para sa interview. Then suddenly, may nakita lang ako bumagsak sa likod. Actually, Sir Ed was at the first line sa biometrics area. Pagkabagsak niya, pagpunta ko, I didn't even know the girl behind her was the other doctor. No, so pagkabagsak niya, nakaka-catch actually yung girl na doctor from Davao daw. Right. Pagkabagsak niya, kinausap ko na po agad. Sabi ko, are you okay? Are you okay? Gumanon pa muna ako eh. So, sabi Mas kasi tayo ginagawa, di ba? Hey, are you okay? So ginawa ni Sir Ed. Right? So during that time, since wala pong response si Sir Ed, automatic po, nagpatawag po ako ng ambulansya. And then, nagpatanong po ako may AED. So, abang po nag-ano po ako, check ko po yung pulse niya po agad, check ko na rin yung breathing niya. Wala po siyang pulse at all, wala po. So, automatic po,
parang instinct na po agad. Agad-agad po ako nagbigay ng compressions during that time. Ryan, I'm gonna ask you. Of course, have you ever done this outside the hospital? Kasi syempre, while we were in training, you get to participate, di ba? Yung kunwari, di ba? And first time mo to na gumawa ng life-saving thing outside the hospital. First time outside the hospital po. Pero the last time na nagawa ko po yan was during internship pa, about 2011 to 2012. That was the last time na... So mga pagitan nun, di ba? Ang pagitan nun, 7 years, di ba? Yes po. Yeah, so it's a good thing, ano? Ako proud ako sa'yo kasi malamang kami nagturo sa iyo, no? So Yes. ang skills mo naman nakuha mo sa mga regular na trainings natin during residency, right? Okay. Done At maganda, no? I'm so proud of that because you remembered to call for an AED. Okay? So ikaw ba nakagamit na ng AED before? Kasi ako, tatanungin mo ako, I've never used an AED before. I know how to teach it, I know how to use it, but I've never used it on a live person, on a dead person outside the hospital. Okay? Never. Nakagamit ka na before ng AED? Never ko pa pong na-try ever. So far, naituro lang po sa amin during the trainings po sa mga dummies, no? But as far as I can remember, kasi sa lectures kasi lagi sinasabi, ang AED ay ginawa para po sa mga, or designed to, para magawa po ng mga simpleng laypersons or ordinaryong tao, in which yung mga commands po doon ay simple lang na maintindihan ng kahit sinong tao po. Okay. So, syempre may bias dahil ikaw, doktor ka, no? Yes, But, you know, with your personal experience, would you say na the use of AED is medyo madali lang naman? Yes, madaling-madali po siya. Actually, nung pagkalabas, sa totoo lang po, kinabahan po ako kung AED po bang ilalabas po noon. Po yung old school na defibrillation kasi mas mahihirapan po ako doon. But, nung pagkalabas po, nakita ko po agad na AED agad yun. Konting pindutan lang po kasi yun yung start, tapos kung saan mo ikakabit yung mga patches pagkabit mo, at including dun sa patch kasi may drawing kung saan so madali po lang siya kahit sino. So huwag tayong matakot sa AED kahit sino kaya yan. No? Okay, now as a doctor and a certified lifesaver now, ano ang maipapayo mo sa mga iba na non-doctors about CPR and the use of AED? When it comes to cardiac arrest kasi life-saving abilities usually rest in your hands lang. In these situations, the difference between life and death is you. During that time. At kung tatandaan nyo, ang arrest kasi usually hindi naman nangyayari sa hospital yan Kadalasan nangyayari yan sa bahay, pwede sa simbahan, pwede sa mall, sporting event, or shopping. For example na lang kay Sir Ed, who would expect na may mangyayari yun sa loob ng embassy? Tama. So, and ang importante po kasi dito, the earlier basic CPR na magagawa sa mga pasyente, the higher the likelihood of survival. Right. So dapat ito, salamat Doc Ryan for sharing that advice kasi CPR really saves lives, no? At saka madaling matutunan lang 'yan. Ngayon isang maiksi lang. Nag-apply ka rin ng visa. I heard na bumalik ka dun sa consul after resuscitating, after reviving Sir Ed, But what happened? Binigyan ka ba ng visa nung consul na yon? Pakwento lang, saglit lang. Kasi medyo maganda rin yung kwento mong yan Actually, when, nung na-revive na si Sir Ed, ang unang nasa isipan ko, dahil ako yung second in line na nun sa interview, is to look for the closest consul na nakakita. So baka possibility na bigyan ako ng visa. But unfortunately, during that time, nung after ng interview ko, binigyan ako ng blue form. Actually, I still have that remembrance. This is the blue form. Wow, blue form. That's a sign na you're rejected. You're denied. I'm rejected na. Na-deny. Come back again. Parang ganun. Balik ka ng susunod. Pero alam nung consul na ikaw yung nagligtas, di ba? Alam niya, di ba? I think so. Kasi siya yung pinakamalapit na nandun harap mo ng consul But, so after that, ang ginawa ko na lang is bumalik kay Sir Ed ulit para bantayan hanggang dumating yung right. And but fortunately you were given visa naman. So sino yung anghel mo rin noon? Sinong nag-revive din ng pag-asa mong makakuha ng visa?
Tingin ko kasi, nung pagkabalik ko kasi kay Sir Ed kasi, nag-cardiac arrest siya ulit eh. So Oo, from that, yes. ni-revive ko siya ulit. After ko ma-revive na, I think, I think si Sir Ed din ang reason kung bakit ako nabigyan ng visa din Visa. eh, sa totoo lang. Oo. Kasi kung hindi nangyari yun, more likely, I think hindi ako nakakuha ng visa. Sa tingin ko talaga, hindi ako nakakuha May ng visa. nakakita na ano sa'yo na parang administrator doon sa embassy. Meron. At anong ginawa niya? Tinawag actually sa megaphone yun eh, na hinanap yung name ko, tapos pinastay mo na ako for a while. Oo. And then, pinapunta ko sa isang window kung saan in-interview ulit ako ng bagong consul. Ng mas mabait na consul. Ng mas mabait na consul. Tapos parang, he did the step-by-step interview talaga eh. Haba ng interview namin dun eh. Right. But not interview about what happened, but interview talaga for the visa. Right. Kasi first consul kasi dalawa lang tinanong sa akin eh. Yung Oo. pangalawang consul kasi daming tanong na sa akin. So from Mukha that, kasi magti-TNT sa US. So in short, nabigyan ko ulit because somebody saw you do that. And then siguro this is a kind-hearted guy. So he deserves also a second chance. Okay. At this point, gusto ko lang batiin si Dr. Elmer Lianes, ang doktor ni Sir Ed. Siya yung cardiologist ni Sir Ed dun sa hospital. Okay, let's call in back Dr. Sir Ed. Yes, yes Sir Ed, are you back? Okay, so question is, I heard the two of you developed some form of friendship. yes po. So how has it been? 3 years? Nung actually doon ang ginawa ko during that time, Yes. Yeah. When nung nalaman ko na nung kinuha siya ng sinundo siya ng ambulansya, the first thing I did was to look for him. Kasi the name po talaga was not given to me. Well, it's a privacy kasi, privacy matters kasi yun. At the same time, nasa loob ng privacy, it's really confidential. Yeah. So, siguro, ginawa po talaga ng daan po talaga ng Diyos po na ilagay ako sa sitwasyon po na yun. At the same time, na makilala po si Sir Ed. Kasi po, sobrang coincidence during that time when I posted the letter that I received from the embassy to thank me, nagkataon po ang tumanggap po na doktor sa hospital kung saan po siya, ay doctor din po ng UST, which is also a friend of mine. Na nag-message na, I think we're talking about the same person. I just had a patient. So yun, diretso po ako that day, nung nalaman ko na kung saan po si Sir Ed, I immediately went to him. Kasi ang importante po sa akin kasi po is yung follow-up po eh. Not necessarily na at dyan ang pasyente, makikilala mo siya, ititreat mo siya, after that, wala na po. Ako po kasi, sabi po, tunay ha, believe ako kay Ryan kasi ano siya sabi ko nga radiologist, may encounters the patients personally but not as much as we do. But Ryan here maintained that relationship ng with sabi natin with his patient. Now, Sir Ed, ano ba yung naging bond niyo after that event? Kasi nakita ko parang talagang parang part of the family niya yata tong si Dr. Ryan sa inyo eh. Can you tell us about that friendship, that bond that developed between the two of you? Naglalag. Go ahead, Sir Ed. Go ahead. Right. Kasi kitang-kita talaga doon yung purpose ni God sa buhay ni ni Dr. Ryan. So in that case, although it was a surprise, even yung first year anniversary ko, wherein I have celebrated my birthday, she was invited by my wife together with Dr. Maat to be there. And napakagandang pagkakataon kasi hindi lang niya nakita yung buhay namin, pati yung mga spiritual family ko na nandoon. At the same time, siya rin mismo nakapag-share siya doon sa ng kwento doon sa mga tao na malapit din sa akin. So it's like parang sinasabi natin hindi lang pampelikula pang totoong buhay. Na pwede palang mangyari na you could establish a relationship, na isang magandang relationship between doctor and a patient, na kung saan napaka-importante pa rin yung relationship, na kahit sa gitna ng pandemic,
The relationship is matters a lot. Right. So masasabi ko sa yung dalawa, amigos para siempre, di ba? Parang friends for life. Mga sumusubaybay sa atin sa Usapang Puso sa Puso. In 3 days time po, magiging 3 years old na po ulit si Sir Ed Rivera. Kasi birthday niya sa October 18. So, pwede ba nating batiin ng happy birthday si Sir Eduardo Rivera? So, meron pa tayong music dyan. Ayokong kumanta. Happy birthday! Ayan. So, Happy birthday, Sir Ed. yan. So, happy third birthday. Actually, po, Doctor, October 19 ang aking birthday. Sorry, namali ako. Advance ako eh. So, October 4 days. So, happy birthday po sa iyo. And I know that every birthday that you celebrate is more meaningful. Because ibig sabihin, natagdagan ka na naman ng taon ng isang pagiging mabuting ama, anak, kaibigan, at isang Kristiyano na patuloy na tumutulong sa kanyang kapwa. Now, for this segment, I will say goodbye to you momentarily. We'll be asking you to come back after we discuss some things about sudden cardiac death. Pag-uusapan po natin yun with our experts. But before we go to that segment, let's watch this video. Atin pong alamin kung paano po magligtas ng isang buhay. Happy birthday ulit, Sir Ed! Maraming salamat. Hi, Uncle. Hey, John, you're just in time for dinner. Uncle, are you alright? I'm okay. Huh? John, what's happening? Dad, I know what to do. Uncle, are you okay? I think it's the breathing, Mom. Call 911. Tell them to bring an AED. Hello? 911? Yes, there's an emergency in our house. Please bring an AED. Okay, son, we can take over. Hi, I'm Marco, and I'm going to show you how easy it is to do hands-only CPR. All you need to know are the 3 C's. Check, call for help, and compress. First, you need to check if the person is unconscious, and if not breathing, making sure the area is safe. If he doesn't respond, start calling for help. Call 911 or your local emergency hotline. Ask them to bring an AED. Then compress by doing hands-only CPR. Place the heel of one hand over the center of the victim's chest and interlock the other hand with your shoulders vertical to your arms and elbows straight. Then push fast and hard at the rate of 100 to 120 beats per minute and as deep as 2 inches at least. You may follow the beat of your push to the famous song, Staying Alive. Continue compressions for 2 minutes before checking again. Do this repeatedly until help arrives. You may stop CPR when number 1, you see signs of life or the patient starts to breathe again. Number 2, the emergency medical system personnel arrives. It's better to do CPR than nothing at all. You can save a loved one. Learn CPR. For more information,
Visit philheart.org to learn more about CPR and AED. Ayan mga kaibigan, muling nagbabalik po ang Usapang Puso sa Puso Special Edition for the World Restart a Heart Day. Ako po muli ang inyong abang lingkod, Doc Heartthrob, at ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan tungkol sa sudden cardiac death. And of course, sa mga bagong tune-in lang po, you're watching Usapang Puso sa Puso Special Edition. Live po kami sa Facebook, and of course, mapapanood din po sa YouTube at mapapanood din po sa Facebook page ng Sugar Beat at sa page ng Poging Heartthrob, Doc Heartthrob. Now, sa puntong ito, pag-uusapan po natin kung ano po ang nagbibigay o nagiging sanhi ng sudden cardiac death. Ano po ang dapat nating gawin? Atin pong tawagin ang isa sa mga eksperto ng kalusugang pangpuso. Siya po ay si Dr. Francis Lavapi o may screen name ding Doc Lav. Siya po ay isang cardiologist na base po sa Nueva Ecija. Siya po ang nakaraang chair ng Philippine Heart Association CPR Council. Siya po ang aking ninuno. Siya po yung sinundan ko. At makakasama rin din po natin ngayon ang isang ka-collaboration, ang representative po ng Philippine College of Emergency Medicine. Siya po ang presidente sa kasalukuyang taon. Ang matikas na matikas, no? At ayos na ayos ang buhok sa kanyang picture, si Dr. Richard Santos. Good morning, Doc Lav at Dr. Rich. Doc Rich ang tawag siya, di ba? Okay, Yes, po, bumati sir. muna Good tayo morning. sa atin. Mga gusto yung batiin. No? Doc Lav. Magandang umaga sa ating lahat, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, YouTube, at sa buong mundo hanggang Antarctica. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa maganda signal. Doc Rich. Good morning po. Gaya po yung sinabi ni Doc Lav, no? Good morning po sa lahat ng mga nanonood sa different social media platforms at lalong-lalo po sa mga kasamahan ko po sa Pasig. Good morning po. Yan, taga-Pasigueño pala tong si ano, no? Okay, magsimulan tayo sa balitaktakan. Unang tanong para kay Doc Lav. Doc Lav, yung nangyari kay Sir Ed, mako-consider ba natin tong sudden cardiac death? Ano ba talaga ang sudden cardiac death? Yes, actually, tama ka, Doc Heartthrob. Nangyari talaga sa kanya ay sudden cardiac death. So, ang sudden cardiac death, ito ay isang event na biglaan. Actually, ang definition talaga niya, within 1 hour, na biglang tumigil ang puso, namatay ang pasyente. So, kung ano man yung dahilan, basta within 1 hour, na witness nyo o hindi nyo na witness, ang tawag po doon ay sudden cardiac arrest o sudden cardiac death. Kaya, yung nangyari kay Sir Ed, ito tong sudden cardiac death. Yes. Okay, so talagang he fits the description, no? So, pwede talaga itong mangyari. Ngayon, sa sitwasyon ni Sir Ed, parang healthy siya eh, di ba? Lahat ng check-up niya before, normal. Ano ba ang madalas na dahilan ng sudden cardiac arrest o ng sudden cardiac death? Doc Lav. Okay, pagdating sa sudden cardiac arrest, sabi ko nga, dahil ito ay biglaang event, hindi talaga natin malaman yung direktang dahilan. Pero based sa studies, pag kinulate lahat sila mayroong pre-existing na sakit sa puso. So, ang pinaka-common pa rin na dahilan para ikaw may sudden cardiac arrest, 80% of the time ay sakit sa puso. Kahit anong cause, magbabara, at ano man. At yung remaining 20%, yung mga remaining 20%, yung mga hindi common. Yung kay Sir Ed, tama yung naging finding, Kasi hindi naman tamang finding, pero nakita dun sa coronary angiogram niya na talagang marami ng bara dun sa puso niya. Ang nakapagtataka, bakit wala siyang naramdaman? Wala man lang siyang sintomas. Nag-exercise pa yan, nagbabike pa daw. So, what to say about this, Doc Lav? Bilang warning sa mga nakikinig natin. Yeah, you have to remember na meron talagang kami tinatawag na mga silent ischemia or mga pasyente na hindi nila alam na barado na pala yung mga ugat nila. Kasi normal na proseso po yung pagbabara ng ugat. Ang tawag namin doon, atherosclerosis. So ito po yung mangyayari normal as you grow old. Siyempre, tumatas yung chance, naging napapaaga, pag marami kang bisyo, naninigarilyo, alak, may diabetes, may hypertension, at lahat pa yung pang risk factors. Pero kay Sir Ed, bukod tangi talaga, wala siyang kabisyo-bisyo, isang healthy individual, pero 57 years old na siya. Siguro din natin natanong, baka meron ding lahi sa pamilya nila na mga maagang nag-cardiac arrest. Kasama yon sa risk factor. Kung meron siya kamag-anak na maagang nag-heart attack, maagang nag-stroke, maagang namatay, nag-arrest din, isa yon sa risk factor. So yun siguro ang dahilan. Yeah, ating itong pinapalaganap na mabuti na meron tayong regular na check-up, pero kailangan na rin nating suriin kung baka meron pang mga risk factors.
So, actually, sabi nga, sudden cardiac arrest could strike anywhere, anytime, and to anyone. So, pero maswerte si Sir Ed kasi siguro kung hindi siya healthy, marami siyang sakit, baka hindi na siya nakaligtas, no? Sa tingin mo, Yes. Doc Love? Yes, Yes, oo. actually, siguro, sige. Sige, go ahead. Okay. Siguro kung si Dr. Ryan wala doon sa time, siya hindi alam kahit paano, confident siya noon. Kung wala si Dr. Ryan doon na tumulong agad, na wala nag-CPR agad, probably, kahit madalas sa ER, baka meron neurologic deficit siya, merong problem na may maraming pangit komplikasyon. na Pero outcome. speaking, Sir Ed yan, di ba? Buhay na buhay, parang wala nangyari. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Lalong Yung bumata. timing element. Oo, Yes, yung kasi timing element doon, time. Early CPR. Yeah, this Saka year kasi EED. senior citizen na siya eh. Pero ngayon mukhang aging in reverse siya, si Sir Ed, no? So, Yes. actually sinasabi ko nga, between death and life is CPR. Ngayon, tanungin naman natin si Doc Rich. Doc Rich, okay, at talagang CPR talaga, no? Bilang an emergency medicine doctor, no? CPR can really help. Can you expound more on this? Yes po, no, sir. Yun nga sa chain of survival, no, napaka-importante na maaga masimulan ang CPR at ang pagbibigay or pag-institute ng paggamit ng AED. No, sa cardiac arrest po kasi, no, our heart stops pumping blood to the important organs in the body, gaya po ng brain, no. Maagang namamatay yung brain within 4 minutes na walang oxygen supply, namamatay agad ang ating mga brain cells. Kaya po important na maaga masimulan yung CPR. And usually po yan, pag na-start ang CPR immediately after the heart stops. How immediate, Doc Rich? Kunwari, mga tao dyan, how soon dapat? As soon as possible? Ano ba yung parang may golden period ba tayo na dapat within this time, nag-cardiac compressions ka na? Okay, when you say immediately po, syempre talaga as soon as possible kasi it improves your survival by 2 to 3 times. But every minute po that you don't give CPR or give defibrillation, bumabawas po yung chances natin by about 10%, no, 7 to 10% every minute na walang CPR at AED. Correct, oo. Kasi dadagdag ko lang dyan, Doc Rich, sa loob ng 3 minuto o kaya 5 minuto na walang dugo na natatanggap ng utak natin, meron na dyang irreversible damage sa brain cells natin. So, tama ang sabi ni Doc Rich na as soon as possible, kailangan mag-chest compressions na tayo kasi bawat minuto na nadidelay ka, nababawasan yung chansang mabuhay. Ngayon, can anyone do CPR ba kahit wala kang training? Totoo, sir. Everyone can do CPR kahit walang training. Kung kinakabahan po tayo, kaya nga po tumatawag tayo sa 911 para tayo magbigay ng tamang guidance kung paano mag-CPR. Kung tayo ay kinakabahan na baka may magawa tayong mali. Remember po na ang pasyente natin ay patay na. So wala na po tayo pwedeng gawin sa taong patay. Hindi natin pwedeng patayin yung taong patay na. So kaya po na sinabi kanina dito sa video, it's better to do something than nothing. Than nothing at all, di ba? At least nagbigay ka ng effort para mabuhay. Ngayon, ano naman yung AED? Can you tell us about, although na-explain kanina sa video, ang AED ba mahalaga? Nakakadagdag ba ito ng chance na ma-revive natin ng isang namatay na? Gaya yung sinabi ko kanina, dalawa lang po ang talagang well-studied na nakakatulong sa survival, yung chest compression at ang paggamit ng AED. Ang AED po ay isang gadget o isang device na ginagamit in the pre-hospital setting o sa labas ng hospital kasi meron pong, ang AED po, it stands for Automatic External Defibrillator. Meron kasing manual. No? So for the lay people or sa pre-hospital setting or sa labas ng hospital, ang ginagamit po natin is automatic para po yung mga taong wala masyadong training or wala masyadong background sa medisina ay maaari pong makatulong sa pagsagip ng buhay. So ang ginagawa lang po dito, pagka may access tayo sa AED, susundan lamang po yung voice prompts o yung... Okay, so lahat dito, Doc Rich, pwedeng gamitin, pwedeng i-attempt gamitin ng kahit sino. Yes po. Basta nakakaunawa ng instruction. Totoo po yan. Basta na-attend po ng instructions. Okay, so ang payo nyo pa rin dito, kahit hindi ka experience, parang si Dr. Ryan, although natuturuan yan sa mga training, pero yung actual use, first time niya, ako nga, di pa nakagamit talaga ng tunay AED. Puro ako yung hospital na natin, defibrillator. So, are you saying na, yes, i-try nyo po kahit wala pa kayong experience? Yes, doctor. Yeah. Okay. Tama po yan. Pero mas maganda pa rin na magkaroon ng training para yung ating confidence sa gumamit natin. Ma-boost.
Ano mga device Tama. mas Okay. mas maganda po. Ibalik natin si Doc Love sa screen. Pakibalik si Doc Love sa screen kasi ang katanungan ko ngayon, isi-segue ko na sa next topic na pag-uusapan natin. Ngayon, siyempre, alam ko naniniwala kayo na dapat ang AED should be really accessible to all. Yeah. Doc Love, what is your take on this one? Yes, as of nung nangyari kay Sir Ed, swerte talaga niya nasa embassy siya. Kasi embassy, syempre, dahil ideal setting yan, meron silang AED. Paano nagkataon? Wala siya. Sa isang lugar siya na walang AED. Medyo parang lilit yung chance, pero CPR pa rin, pag naagawaran nyo ng maaga, kahit hands-only CPR lang, hindi kailangan mag mouth-to-mouth. Hands-only CPR lang, has proven, yes. Dapat deployed, dapat meron to sa halos lahat ng lugar. So, ang tama ba, Doc Rich, kapag sinabi natin, CPR improves the chances of survival, pero pag nagdagdag ka pa ng AED, lalong tumataas. Okay? So, ngayon ang next sa katanungan ko, which hindi nyo muna sasagutin sa segment na ito, do we have enough AED in the country? Huwag nyo muna tanungin, sasagutin nyo yan sa pagbabalik ng ating Usapang Puso sa Puso. Pero at this point, ipapalabas po namin sa inyo mga kausap dito sa Usapang Puso sa Puso ang isang video kung gaano kahalaga ang AED at kung paano gumamit nito. Ito po, panoorin natin. I am Richard Gomez, an advocate of a CPR-ready Philippines. Every Filipino 10 years old and above should be able to do CPR, and every community should be AED equipped to save lives. Awareness and identification of sudden cardiac arrest and how to appropriately respond to it with CPR skills and a readily available AED will save lives. According to the Philippine Heart Association, sudden cardiac arrest happens when the heart's electrical system malfunctions and suddenly stops. Kaya ang kuryente mula sa puso ay kailangan ma-revive in an instant. Ang CPR at AED ang magbabalik ng kuryente para dumalo yung oxygen sa utak para hindi maging brain dead. First aid measures such as CPR increases the chance of survival by 33%. Hindi dyan natatapos. Having fast public access to an automated external defibrillator or AED is a must because it triples the chances to survive while waiting for rescue response. In this scenario, hindi pa pwede yung pwede na. Life is at stake and the rescuer needs to beat the 4 to 6 minute deadline to revive the sudden cardiac arrest victim. Here are the simple steps to operate an AED. Install the AED device immediately. Then put the AED pads on the upper and lower chest. Wait for the digital voice until it instructs you to push the shock button. Then do compressions as instructed with the AED. Easy to learn. I can do it. You can do it. Isa puso ang CPR at paggamit ng AED. Ang kailangan lang dyan, focus lang. Let us all work towards a CPR-ready Philippines. Let us all start working on a CPR-ready cities and communities. Our neighboring countries are all CPR-ready. Hong Kong, Japan, Singapore, Malaysia, at pati na rin ang Thailand recognize the value of CPR, especially AED. Kids as young as 8 can do CPR. AEDs are a common sight in their public places. They've made it, there's no reason why we can't. Deploy AEDs in strategic areas for fast public access. Make this life-saving CPR device the norm in our community. Maging CPR at AED ready, basic CPR skilled, and AED equipped. Para sa Filipino at para sa bayan, maging CPR at AED ready tayo.
At yan, muli tayong nagbabalik. Patuloy po kayong nakatutok sa Usapang Puso sa Puso, Episode 4 ng Season 2. And this is a special edition for the CPR Councils of the Philippine Heart Association celebrating World Restart a Heart Day. Okay, at sa puntong ito, pag-uusapan naman natin kung may sapat ba tayong AED sa ating community. Kung ano ba dapat ang gagawin natin para mas makapagligtas pa tayo ng maraming buhay. Tawagin po natin ang isang napaka-experience sa larangang ito sa pagresponde sa mga risk, mga disasters. Isa po siyang parang masabi nating EMT, yung emergency medical team, no? Head siya ng Pasig City Risk Reduction Management Office. Dati naglingkod din siya sa isang bayan as ito rin sa CDRRMO, ang haba kasi. Okay, and meron na siyang mga magsasampung taon na experience sa pagbibigay o pag-aasikaso ng mga disasters sa mga bayan-bayan. Let's all welcome Mr. Brian Wong. Hello, Brian. Brian, sir, magandang umaga po. Good morning. Bumati ka muna sa mga mga parokyano mo diyan sa Pasig. Magandang umaga po sa lahat. I'm Brian Wong. I'm serving Pasig City as the Chief DRMO for the last 2 years po, starting July 2019. And I'm a registered nurse and emergency EMT po ako, emergency medical technician. And almost 10 years in experience po pagdating sa EMS. Ay, so talagang ano na to. Pero pag sinabi kasi nating disaster reduction, ayun, risk reduction, no? Basta DRM ko muna lang. Okay, marami klase kasing ano yan, disaster. Pero sa experience nyo po doon sa inyong yung team nyo, ano ba yung experience mo sa cardiac arrest sa community? Madami ba? Like I always say po, noong 2019 po, nung pumasok po ako dito, dahil sa previous work ko po, ako po yung isa din ako sa nag-drive ng ambulance, isa din po ang medic. So, na-experience ko po yan na kailang CPR na po ako. There was also an instance na sa isang drugstore, biglang may nag-collapse, kailangan i-CPR at yung drugstore employees na yun, mga employees doon ay walang background pala sa CPR. Hindi marunong. Opo, yun ang problema. So, the golden hour, yung rule natin na within the first minute, kailangan ma-compression na kagad natin, mabigyan kagad ng compression yung Pero Brian, sa experience mo, bilang isang EMT sa San Juan at ngayon nasa Pasig ka, marami bang calls sa inyo? Marami bang reports? Opo, marami din po, lalo na ngayon na pandemic po. Pero before pandemic po, nung pagpasok ko po dito sa Pasig sa DRMO, ang una ko pong pinagawa, nag-partner kagad ako kila Ma'am Mirna ng PHA, Philippine Heart Association, na gawing trained po ang mga nurses po under the ambulance service po or PEU po ng Pasig. Right. Bakit? Kasi ang goal po natin that time, before pandemic, is to train them na maging TOT at eventually bumaba sa community. So, nagawa Pero namin sa experience mong almost 10 years now, of course, you can talk about your experiences sa San Juan and sa Pasig. And of course, I know meron kayong mga meetings ng mga national convention. Can you give us a picture of yung kung gaano ba kasapat ang ating mga rescuers, mga EMTs natin all over the country? Or probably kung hindi, can you just picture it sa city, dito sa NCR? I would say naman na na iba-iba po ang setup ng kada LGU, depende po sa kaya ng PS cap nila or sa salaries po ng mga empleyado. Pero masasabi natin, we need to improve more, lalo na sa EMT. Kasi there are a lot of schools naman na EMT, pero alam naman natin na wala pang batas for that, na sino ba accredited school for EMT sa DOH? Parang ganun Tapos yung EMS law natin, ano ba protection na kayang ibigay ng gobyerno natin sa mga responders natin? Right, there are a lot of questions. So if you were to identify ngayon yung mga, syempre, you are trained, you know how to do it, right? And you can train people, right? And although we are in the process of training more people so that more lifesavers are deployed in the community, but ano pa ba yung mga kakulangan natin sa pag-deliver ng mga emergency response? Tulad ng napapanood natin sa TV, sa pelikula,
Sa ibang bansa, kahit Asian countries, ang bilis eh. Sa atin, ano ba yung nagiging hadlang? Sa before pandemic, when we talk about before pandemic, every city, every LGU naman, kaya naman mag-responde ng mabilis. So, ang mga hadlang siguro sa ibang LGU or kahit sa amin, budgetary or let's say yung proper skills na kailangan natin, yung official training na kailangan natin. Kasi, for Right. example, when we talk about BLS, okay, PHA, Red Cross, DOH, di ba? Yun yung mga yun eh. And AHA. So, pagdating naman sa first aid, sino? Ano? Di ba? Parang kanya-kanyang module ang ginagawa natin na for first aid. And each LGU has their own. So parang kailangan i-integrate lahat. Oo. So, integration and standardization ang nagiging problema. Yes, sir. Yun po right. Okay. How about yung AED natin? Yung AED deployment, kasi nauunawa namin ngayon mula sa mga sinasabi mo na in general parang it's LGU dependent. Tama? Yes, kung masigasig ang LGU mo, talaga magkakaroon ka ng magandang sistema. Yes, sir. Marami kang equipment, pero sa tingin mo ang AED, we know that very important ang AED in saving a life. So sa lugar mo, ano ba ang rate ng deployment niya ng AED? Ngayon, sir, sa mga ambulance meron eh. Pero ito nga yung misconception dyan. Yung AED is automated external defibrillator. So normally, if the vehicle moves, nakaka-detect siya kagad ng signal or ng movement, di ba? So hindi siya magsha-shock kasi nga kahit na for shock na yung pasyente, hindi siya magsha-shock. So there are a lot of misconceptions na kailangan patayin ng makina ng sasakyan, kailangan i-stop yung sasakyan. Kaya ang dapat sa ambulance is more of semi-automatic or yung defibrillator na manual. Yung mga AED na ganyan, dapat sa mga government establishments. And for next year, we are going to procure mga 30 to 50 AEDs for government buildings. So that's for your LGU sa Pasig. Yes, sir. Opo. So you're not speaking in behalf of all LGUs around the country, right? Depende po yun, sir. Depende na naman yun sa directive ng LGU, correct? So as far as you're concerned, sa Pasig, you're trying your best to deploy a lot of AEDs. Yes, sir. Pero yun nga, if you deploy a lot of AEDs, kailangan mo ng training. Kahit sabihin mo mabilis lang siya, patch lang, i-shave mo lang yung kung may skin hair siya, tatanggalin mo lang. Pero kailangan mo pa rin ng training eh. So what we're trying to say right now is deploying AEDs is not enough. Kasi, building a community na maayos ang delivery ng emergency response, hindi lang mga bagay, hindi lang gadgets, but you have to employ or enjoin the community. Yes, sir. To capacity. Right. Okay. So, medyo ang Pilipinas, sa masasabi mo, malayo pa tayo sa pagiging CPR ready. Pag sinabi nating CPR ready, andyan yung ambulansya, andyan yung mga gadgets, andyan AED, andyan yung hospital na ready to receive patients, at nandyan yung community ready to help. Nandun yung system. Yes, nandun yung system, sir. Pero right now, ang nakikita kong kulang natin is more of the equipment. So, the system is there, the flow is there, yung call for help is there, yung pagdala sa hospital, yung ambulance, lahat nandun eh. But yung equipment na AED sa field, like, we tried to deploy fire extinguisher, for example, in the barangay area sa mga constituents namin. So, may mga nawawala, may mga gamit, papanero-field. So, maraming factors talaga. So, okay. So, talagang so masasabi mo, yung state ng emergency response readiness ng Pilipinas or in particular kahit sa NCR, medyo malayo pa sa ideal. Yes. Compared to other countries siguro, pero we're going there. We're not yes. Okay. So at this point, tawagin natin yung dalawa nating guest, si Dr. Lava P and Dr. Santos. Okay, para samahan niyo po kami ulit sa ating balitaktakan. Okay, bilang an emergency doctor, Dr. Rich Santos, because I know you also do yung mga ambulance, yung mga responses, and then, of course, hospital-based din ang practice mo. Ano sa tingin mo yung mga challenges pa that remain to be addressed in terms of itong resuscitation natin? Yung paggawad ng really life-saving skills, gadgets, and in general, the system. What do you think should we need to address? Step by step. Siyempre, this is a big thing.
Gaya po ng sinabi ni Sir Brian Kwong, no? Kailangan talaga ng political will para magkaroon tayo ng mga uh, backbone, no? Para magkaroon ng magandang pre-hospital setting para sa resuscitation. Kailangan natin syempre ng budget para makabili ng mga gamit that will help us with resuscitation. Pangalawa is training ng mga tao. At saka po, gaya nung sinabi kanina, important yung community involvement, no? Even in the most developed na mga systems or mga countries, ang mga EMS systems po or ang mga ambulansya nakaka-respond dun sa site ng accident o sa site ng emergency around mga 8.1 minutes. At gaya po sinabi natin kanina, namamatay yung brain cells within 46 minutes. So parang medyo merong disconnect. Kaya important talaga yung involvement ng community pagdating sa CPR. Okay, so kung ikaw ang gagawa ng patakaran o ng batas, Doc Rich, ano sa tingin mo yung syempre this is a system, no? So madaming factors na consider. Ano yung unang-una mong gustong i-develop ng government? Alam niyo po, isa sa mga hinahanap ng mga tao ngayon yung tinatawag nating Good Samaritan Law. Kasi maraming natatakot tumulong kasi baka makasakit na. Madali pa sila, no? Oo. Protection. So baka mademanda, gumagawa ka lang ng magandang loob, gusto mong tumulong. Pero at the end of the day, pagka may, alam niyo po, lalo na ngayon sa panahon ng social media, no? So, pag ikaw yung tumulong, na-post ka pa sa Facebook or sa kung saan. Ikaw pa napasama. Totoo po yun. So, isa yun sa mga gusto ko mangyari. At saka, syempre po, yung matagal na natin pinupush at nilalobby, di pa din talaga makalagpas sa Senate ang ating EMS bill o ang ating EMS law. Pero bago ka tumuloy diyan, Doc Rich, bigyan lang natin konting backgrounder ang ating mga nanonood. Ang Good Samaritan Law ay meron yan sa ibang bansa. Ito ay isang batas para nagbibigay ng proteksyon sa kung sino man ang nagnanais na maging rescuer o magligtas ng buhay. Pero kasi syempre, the outcomes hindi mo mape-predict. Pwede kasing may mangyaring hindi maganda, hindi mo mabuhay. Takot naman ho kasi mga iba na magbigay ng ganung life-saving acts. Baka sila naman po ang mapasama pa. Tama. And of course, sige, talking about EMS bill na hindi pa batas kasi bill pa lang. Ano ba ang sinasabi ng EMS bill na ito, Doc Rich? Well, ito po ay institutionalized yung ating practice ng EMS, no? So sa ngayon po kasi wala, kung titingnan po talaga natin sa batas, wala talaga sa yung mga tinatawag natin EMTs, wala po talaga noon sa Pilipinas. Kasi kadalasan po na ating mga EMTs are actually ngayon po ay mga registered nurses na nagtrain lang po sa pre-hospital setting. Remember po na hindi porke ikaw ay merong medical background, ay pwede ka na rin mag-practice in the pre-hospital setting. So magkaiba po yun. So kaya ngayon, ang ginagawa po ng ibang mga registered nurses natin, they are taking further training para maging mga responders in the pre-hospital setting. At important po kasi na ma-institutionalize yun para magkaroon sila ng tamang item or yung tamang posisyon or yung kanilang job description. Saka hindi lang yun, para magkaroon talaga ng it will pave the way for yung system to be institutionalized, di ba? Kasi kung kanya-kanyang, sabi nga ni kanina ni Brian na depende yan sa direksyon o thrust ng LGU. So, merong mga cities na hindi, nawala, yung merong ibang cities na priority, lalo kung may pera, right? Okay, matanong ko naman si Doc Lav. Doc Lav, alam kong matagal ka nang sumusubaybay din sa mga ganito because it is with the advocacy of the Philippine Heart Association to really drum up yung sistema ng pagbibigay ng resuscitation o kaya yung emergency response nga. Sana ba ang kunwari yung advocacy natin sa pagdating sa mga AED law, yung batas na magsasabi na dapat ang bawat bayan ay may ganito, may AED. Ano bang update dito, Doc Lav? Actually, nung before 2019 kasi medyo talagang heightened yung advocacy na talagang narinig tayo ng buong Pilipinas, mga LGUs, yung actually national government, DOH, talagang umarangkada talaga siya at nakikita ko naman yung progress. At yung trabaho lang naman natin dito is to give a spark, yung magkaroon ng advocacy na yung awareness for everyone. I know na sa daming challenges na hinaharap natin ngayon, pa natin ma-achieve lahat. Pero yung pinaka-simple siguro yung awareness for everyone, knowing na importansya nito. And then we reach now yung national na talaga, yung mga politicians natin, lawmakers natin,
yung presidente natin, lahat na po, LGUs natin, lahat po that ma-reach yun, yung importansya nito. And I think someone should start, and I commend the different cities na nag-start na nito. Like yung in-award natin ng CPR ready cities like Ormoc, Bataan, Vigan, yung isang municipality, yung Pilar, Bataan. So nakakatuwa sila dahil sinimulan nila and some establishments. And with the CDMO tulong. Natin na background there, Doc Love, ano? Yung Yeah. PHS launch itong CPR Ready Philippines campaign. So Yeah. it aims at equipping parang ano ba to? We would like to empower a city or a town or a community na maging CPR ready. Pag ibig sabihin ng CPR ready, marami sa kanila ang marunong mag-CPR, meron silang AED at meron silang sistema ng pagdadala o pagre-responde ng mga nagkakaroon ng sudden cardiac death. So sa ngayon, parang 4 pa lang na award natin, ano? Yes. But one hotel, meron din. Yung Resorts World. Yes, Resorts World, no? And kung review lang, ano, in 2017, nag-file naman ng bill itong si Congressman Yul Servo, tsaka si Edward Maceda. Ito yung AED or Public Access Defibrillator Act. Pero wala, hanggang hanggang filing lang, wala nangyari. Yes, Tapos actually, nung panahon pa ni Miriam, nagpanukala na siya na magkaroon ng AED sa airport. Pero dapat ang public places, so medyo, well anyway, wala ring nangyari dito. Yes. Tapos meron ding final na bill, 2013. Ito yung gusto nilang turuan ng school children ng CPR at AED, pero at least meron na tayong yung tinatawag nating Samboy Lim. Yes, yes. So, actually this is the first law yata with regards to di ba? Yung itong CPR, right? Ito yung RA 10871 which was passed into law in 2016. Now, kung ikaw, Doc Love, ano pa sa tingin mo yung kailangang the first steps that we should from your point of view, ano ba yung unang step na dapat gawin natin para gawin nating CPR ready ang Pilipinas? Or CPR ready community? Yeah. We've been doing the first steps even before at ang ito lang talaga tuwing ginagawa itong mga steps sa advocacy campaign, ang problema medyo hindi na-drum up lang talaga. At we really need yung help talaga ng government, national government. Nandito na tayo sa stage na I think medyo may awareness na tayo. I can say siguro more than 50% na aware na rin lahat. So, kailangan lang natin ng involvement ng national government. So, yung system na gagawin. Right. So maraming nasabing ating mga panelists, let me call on. I'll ask for your kumbaga, if you're going to appeal now to the authorities, your local governments or national government, okay? Let's ask now the other panelists, okay? Let's call in again Mr. Bryant and of course Doc Rich. Okay, before we go to the Q&A portion with our friends from media, kung if you have the power, Brian, what 3 things would you like to be developed first or improved first? Okay, parang question to sa sa beauty pageant. Ano yung top 3 na gusto mong mag-improve pa tayo para ma-improve natin itong yung CPR Ready Community or CPR Ready Philippines? Yes, Brian. Siguro kung mananawagan ka. Siguro start tayo sa EMS law. We're trying to do it now na magkaroon ng EMS ordinance sa city. We've been talking with PCGH, PCCH for that. And syempre, we need the help of other hospitals na rin. Right. Lalo na private Kasi if you want to have a system, dapat coordinated na from pagkuha ng pasyente, pag-report, pagkuha ng pasyente, hindi ayaw naman natin dadali mo na yung pasyente sa hospital We want to stay and play and we want to cater the patient muna, pre-hospital care muna, stabilize muna, bago mo dalhin sa hospital So, kailangan nakalink yun. So, number 1 is EMS law. Number 2 is, siguro, sabi nga nila Doc kanina, political will. Political will is number 1 talaga pagdating sa ganyan. Kami ni Mayor Vico, we're trying very hard. Kaya nag-train kami, alam ng PHA yan, we trained almost 70 nurses po ng PEU. And eventually, kung di lang nagka-pandemic, sila na yung papunta sa barangay to teach CPR or BLS na license ng TOT, na may hawak na TOT. So, very vital yan na sa community. And our target is 1 household, at least isang bahay, may marunong na isa. Kasi nga, what we always tell them pag nagte-training kami, ako personally, sabi ko nga, almost 80% of the time,
na inaatake sa puso, nasa bahay. At kung nasa bahay ka, ang kasama mo dyan is kamag-anak mo, kaibigan mo, o kasama mo mismo sa bahay. So, there are your loved ones and you need someone who knows CPR to save them. And yun nga lalo na ngayon nung pandemic, 'di ba? Maraming DOB, maraming hindi umabot ng ospital. Hindi umabot sa ospital. Dahil kung marunong ka mag-CPR, there's a chance na ma-revive mo siya. Yes, chance of survival, ika nga. Yes, so that's right. I agree. The third is, yun nga, more equipment and more trainings. Right. So more budget. Talaga yun. Capacity building and equipment, syempre. Tama. So it's gonna be law. How? The question is how. Paano? Right. Tama yan. Government ibigay lahat na, I mean, per street, diba, kagaya sa US na per area, meron. Tayo, we're starting sa airport. Alam ko meron sa airport. Pero isa lang yata yun or just ilan? Yes, sir. Tapos ang mahal ng pads kasi, yun ang problema. Yung pads ang mahal. Budget, talagang ano yun Yeah, mahal. One use pa siya. Okay. So, sige, maraming salamat, Brian. Please stay tuned. Please stay with us kasi meron pa tayong media na magtatanong. Doc Rich, sa experience mo, from your perspective, ano yung top 3 wishes mo para gawin natin CPR ready ang community or CPR ready Philippines? Ako po naniniwala kasi dun sa yung you cannot improve on what you cannot measure. So kaya po sana magkaroon tayo na maayos sa cardiac arrest registry, no? Para nalalaman natin yung mga incidents ng ganitong mga cases para research ka na. Oo. Totoo po 'yan. Tapos pangalawa po, bukod sa nabanggit ni Sir Brian, kailangan din natin ng bago po actually magkaroon ng pandemic ang Philippine College of Emergency Medicine, we're trying to develop a telephone CPR training, no? Kasi ating mga dispatchers can also help. No? Yeah. Dapat ma-recognize nila yung kanilang pasyente o yung tinatawag po sa kanilang mga pasyente ay in cardiac arrest na para paliwanag natin sa mga nanonood na sa ibang bansa, no? Mga maunlad na bansa, meron silang telephone dispatch. Yung tatawag ka sa telepono at i-guide ka nung rescuer na yon on how to do CPR in case hindi mo alam at i-guide ka rin sa paggamit ng AED in case medyo hindi ka confident. Okay, that's right. Okay, ano yung pangatlo mo, Doc Ray? Siguro po yung pangatlo is yung yung culture ng excellence. Yung talagang dapat yung kultura natin, ready tayong tumulong, ready tayong mag-aral ng ganitong mga bagay para pa makatulong sa ibang tao. Tsaka parte din dyan yung bawal yung pwede na. Dapat pwedeng-pwede. Tama yan. Correct. Kasi tayo, pwede naman na yan. Ambulansyang may wangwang pero wala namang gamit sa loob, di ba? Culture of excellence. Parang okay na yan. Basta lumalakad yung ambulansya, pwede na. Okay, so marami tayong wishes. Doc Love, ano naman ang iyong wish list? Ika nga. Ako, ang sa akin kasi, first, talagang dapat i-continue lang natin at i-maintain, drum up ng advocacy, ituro sa lahat ng tao, sa mga kabataan, sa mga estudyante. Kaya nga ito, in-invite ko ngayon yung school dito sa San Jose, manood kayo, sunod na sila, dami nila ngayon nanonood. Dapat magsimula sa bata pa lang, matuto na, aware lang kung anong CPR. Kasi kapag lahat talaga na marunong or may alam, may improve yung bystander CPR. At studies have shown, pag na-improve yung bystander CPR, tumataas talaga yung rate of survival. Kaya yun sa akin, yung awareness campaign, tuloy-tuloy lang. Pangalawa, siguro yung involvement from the very mababang unit ng ating government, LGU, barangay, cities. I challenge all cities, LGUs, buong Pilipinas na parang gayahin nyo rin yung mga success ng ibang mga cities na CPR ready natin. And try to formulate your own system, EMS system, na dapat lahat kayo marunong CPR, mag-respond sa mga pag tumawag ng tulong yung lay, bystander, makakapunta agad. Kahit na hindi pa yung government, basta yung smallest unit, ma-encourage natin lahat. Pangatlo, I really agree dun sa cardiac arrest registry. Now, from PHA tayo, PHA, kasi yung sabi ng expert on recommendations. So, pag may cardiac arrest registry tayo, mas maaaral namin yung mga loopholes, yung mga challenges, yung mga problema natin, mas improve natin yung quality ng service in terms of pre-hospital care, yung emergency medical system. At tingin ko yun, pag naayos na natin lahat yun, magiging national, then the government will hear us. They will pass now the laws that we need for this. Okay.
Tama. So maraming salamat sa ating mga panelists at alam naman po natin CPR really saves lives. AED improves the chance of survival. And being CPR ready as a nation, medyo malayo pa but we're going there. So at this point, tawagin natin ulit yung ating mga naunang panauhin, si Sir Ed and si Doc Ryan. And tatawagin ko na rin ang pinaka-guwapa na Media Relations Officer ng Philippine Heart Association. And the lady with the red lipstick, siya po ang nagtatawag ng mga media, si Miss Gage. Okay? Siya po siyang Media Relations Officer at hindi po siya manghuhula. Good morning, Miss Gage. Good morning, Doc Hartrop. Good morning, Doc Lab, and sa lahat ng guest natin. Dapat pala pangalan ko Miss Gates na kasi para akma sa inyo. Anyway, welcome to the special edition of Usapang Puso. Special po talaga dahil napaka-special ng puso at ang buhay, lalo na ngayon sa gitna ng pandemya. Okay, I'd like to call on our media friends or acknowledge our friends for the special edition of Usapang Puso. Special po talaga dahil napaka-special ng puso at ang buhay, lalo na ngayon sa gitna ng pandemya. Okay, I'd like to call on our media friends or acknowledge our friends. Sana just keep going. Okay. I-mute mo si Alright, magkakaroon tayo ng feedback kasi Miss Gage is multitasking. Meron siyang Zoom link, meron pa siyang StreamYard link, and we'll be calling on our media friends in a bit. So, naayos ang ating feedback. Okay, Miss Gage. Yeah, bago ko banggitin yung names, maraming salamat. Alam ko napakahirap ngayon kumuha ng coverage kasi roll out ngayon ng vaccine para sa mga bagets. Okay, thank you so much, Diane Carrer from PTV4. We have Joe Casilag from GMA Online, Ed Guzman from SDN News, Malu Tulosig from Usapang CQ, Divine Monte Alegre from Travel Update, Vans Madrid, plumferry.com, Bel Sorara from Net25 and DCEC, Rio Araha, Manila Standard, Med Santing Mignon from DCAR, Joey De La Cruz from Republica, Maru Sarne from Radyo Klinika DWIZ, pero she's right now in LA, pero nagko-cover siya. Yes, and my question siyang pinadala. Okay, back to you, Doc Hartrop. Okay, so sige, sinong unang magtatanong sa ating mga media friends? Salamat sa inyong lahat. Yeah, si Maru, she sent her question via text. Ang sabi niya, is it true daw na yung pagligo ng cold bath in the morning as early as 7 nakakakos ng heart attack? Kasi yun daw nililink yung sudden cardiac death ng friend niya who's relatively young, hindi naman niya binanggit yung age. After taking a bath, nagbihes, naglakad papunta sa bus stop, doon siya na cardiac arrest, and unfortunately... How cold ba yan? Siguro, sasagot niyan kaming dalawa ni Doc Lab. Doc Lab, do you have any answer to that? Can give you a cardiac arrest? Yes, actually maganda yung tanong niya. Actually, may studies na ginawa. Most common time daw ng cardiac arrest nangyayari in 2 phases sa araw. Early morning up to 12 noon, tapos yung afternoon. So isa yon. Pangalawa, siguro may pre-existing heart disease na yung pasyente. Now, medyo trigger talaga yung cold. Pag malamig, medyo may konting effect on the constriction, yung pagkipot ng ugat. Kaya somehow may konting contribution. Pero not necessarily you can blame the cold shower. Technically, it's because of the pre-existing heart disease. Baka trigger lang. Pero in all cases, yun talaga yun. We never know who will have a heart attack, who will have a sudden cardiac arrest. Pero good question yan. Maganda. Yun lang yung mga posible doon. Dagdagan ko, depende kasi yan sa estado din ng puso mo. Kung normal ang heart mo, wala kang para sa puso, no? Kahit maligo ka pa ng malamig. Nakita natin pang nagpa-plunge sa mga, 'di ba, yung mga icy cold na pool, but then again nothing happens. But kung yung ugat mo sa puso ay barado na, and then when you submerge yourself sa napakalamig na pool, yun pwedeng mag-constrict and it will diminish or babawasan niya yung blood flow to the heart, and that could cause you the chest pains, and angina, and eventually heart attack. But then again, it's not a common cause, but pwede.
Kapag maligo ka ng malamig, malon-talon ka, yun, baka pwede ka ma-heart attack. Dahil Matanong ko lang, kung warm bath, ano naman ang effect nun sa mga arteries? Kung warm bath naman. Okay. Mag-i-improve. Mamamatay ka sa warm bath kung hindi na warm bath kapag kumukulong tubig. Luluto ka na noon. Okay. Si Miss Annabelle may tanong. Miss Annabelle Hello, Miss Annabelle Sorara. Yeah. Belle, are you ready? Okay. Wala siyang audio. Naka-mute si Miss Annabelle. Yeah, naka-mute ka, Belle. Ayan. Walang audio, narinig natin yung tilaok ng manok. Walang audio si Miss Belle, si Annabelle. Okay, ayusin muna siguro audio. Do we have a next question, Miss Gage? Ang next question, kino-congratulate niya tayo dahil dito sa ginagawa nating program na tungkol sa CPR, pero tinatanong niya, how much daw ba ang AED at saka ano yung mga brand na nire-recommend. Alam ko hindi yata tayo pwedeng magbanggit ng brand. And okay daw ba kung mayayaman, kaya nilang bumili ng AED? So, nire-recommend nyo ba na yung bahay. magkaroon ng AED? O sige, tanungin natin dyan muna si siguro si Brian. Brian, kasi ikaw ang bumibili. Honestly, sir, hindi ko po alam yung presyo. Kasi sa Pasig po, next year pa lang po magpo-procure. So, ang range na budget namin is around 100,000 to 200,000 per AED. Pero sa brand po, yun po yung pinag-aaralan kasi what we want is yung AED na yung pads niya, una, mura, pangalawa, merong mga AED ka na, na kapag nag-survive yung pasyente, they will replace the pads. So, yun yung mga in-explore namin. Right, okay. So, I think masasagot ko yan. Ang range niya is mga may 60,000, yung low end, 70,000. Meron din po tayong mabibiling mga more than 100,000. Ito na yung mga high end, pero for me, I don't really recommend AEDs to be placed in the house. Okay, because actually it's called PAD, Public Access Defibrillator, but wala naman siguro bawal. Brian, in your sa tingin mo, kapag may kaya sila, may pera sila, would you advise them to buy an AED just like a fire extinguisher? Siguro I would teach them more of of how to do CPR. Yeah. Pag may kaya naman yung mga helper nila sa bahay, yung mga katulong nila sa bahay, turuan natin mag-CPR. Right. That's what. Yeah. Ang goal natin is at least one in the household knows how to do CPR. In general, we don't advise. Yung mga helper nila sa bahay, yung mga katulong nila sa bahay. Nag-feedback tayo. Okay, Ms. Gage, sagot na natin yun. Ang goal natin is at least one in the household knows how to do CPR. In general, we don't advise. Ms. Gage? Feedback. Okay, can you hear me now? Okay, the next question is from Leonie Garcia of Business Mirror. Ang sabi niya, medyo okay na ngayon ang travel. So, kasi si Leonie naging part siya ng CPR on Wheels and Wings team natin yung media group natin pag nagta-travel tayo. So, mga kailan daw kayang ire-resume to? And aware siya na ang CPR on Wheels and Wings naka 33 destinations. So, how far are we to getting to the CPR Ready Philippines stature? Okay, siguro ako sasagot niyan because I'm the CPR Council Chair at the moment, no? So we are entertaining that possibility that we will revive the CPR on Wheels and Wings, and it's a program designed to reach out to would-be rescuers sa mga tourist destinations because alam naman natin na ang Pilipinas ay isang tourist destination. So cardiac arrest could also happen in places where there are a lot of people, and we will see kung mag-lighten up ang ating pandemic, and then kung there are flights now available or we can travel outside our areas, and then tourism will be opened. I think it's naman siya, slowly opening. But not in the very near future. Maybe when I would say 70% or 80% of the nation has been vaccinated, probably it would be safer for the team to proceed with that. And yun ba yung katanungan?
Yes, yes. Yeah. There's another one. Okay. Hindi pa makapasok si Belle, no? Belle? Nag-feedback kasi. While So, waiting for Belle, her, can you just na lang send your question by text? Okay, so proceed to the next question, Miss Gage. Okay, this is from Divine Monte Alegre Reasio from Travel Update. How is the alliance with the Department of Tourism? Because when we started the CPR on Wheels and Wings, partner talaga natin dyan ang Department of Tourism. So tinatanong niya kung gaano na daw ba kalalim yung partnership? We have to revisit it because it was a partnership with the former Secretary of Department of Tourism, and we know that we have a new one, si Secretary Puyat, right? And we have to visit that before we can embark on a new episodes, a new episode of our CPR on Wheels and Wings. So malalim naman na because 33 destinations na. So ibig sabihin, we've partnered with them at least 33 times. So I think it's gonna be easy to revive that once the climate allows us to do so. I think kaya ko rin sagutin yan. Yung Tourism Press Corps can be of help to us. Like Divine, kasi kanila yung magazine. So malaking tulong yan. So we are appealing to all our media friends through you. Tatakbo pa rin ang campaign na to. Yeah. Okay, Belle. Ako na lang magtatanong muna. Yeah, may delay kasi with Zoom kasi we're linked to Zoom and there's a 5-second delay, so hindi pa perfect din ang ating technology sa internet. Okay, ano pa yung mga na-send the questions because we just have a few minutes for the Q&A. Okay, wala na bang iba? Si Brian, gusto ko magtanong kay Brian Wong sa Pasig City, DRMMO. Kasi naging interested ako dun sa sinabi niyang yung ang goal niyo is to teach one family member with CPR, hands-only CPR. So, when did you start this campaign, this project? Kasi yan din ang goal ng PHA to bring CPR to every Filipino home. We were about to start po dapat nung before pandemic. Kasi nga, noong 2019 July, nag-start po ako dito sa Pasig and Mayor Vico. And nung mga end of the 2019, nakapag-training na po kami. So, we're talking about 2020 dapat na ilalatag na namin. So, nagkaroon ng pandemic, nahirapan po kami dahil hindi pwede mag-face-to-face. Ang hirap eh. So, una, syempre, kailangan empleyado muna ng City Hall. We've trained for the last, siguro before itong last surge na to, nakapag-train po kami ng mga 15 batches na times 30. So, City Hall employees pa lang yon. And ang next po namin is yung mga fire volunteers tsaka barangay po namin. And in the next week po, start na po kami until December ulit. Mag-train na ulit kami sa ground po. Sa mga barangay, sa mga empleyado, sa fire volunteers ng CPR ulit, ng BLS First Aid. So, yun, eventually, siguro by next year, kung medyo lumuwag-luwag na po tayo, tsaka safe na po sa ating mga trainers din na mag-training sa baba, sa constituents natin, we will do that. We will target that po talaga. Na magiging regular na ang training ng BLS First Aid. Yes, rest assured, Brian, the PHA will always be by your side. So, yeah, sana baging. And soon, ready. Expect a call soon from me. Okay. Kasi we have to proceed with the CPR Ready Philippines campaign. And we are partnering also with other agencies. The DOH also is a part of that. Okay, I think Belle Sorara is in the room. Okay. Okay, hello Belle. Wala ka pa ring audio? Naka-mute ka. Ay, naka-mute. Oo, di ko na maintindihan. Magsa-sign language tayo dito. Ayan, Parang wala pa rin siya. Wala pa rin. Wala kang audio. Naka-mute. Anyway, while Miss Belle is fixing her audio, do you have other questions ba? Actually, meron eh. Challenge lang to kasi wala ako sa Zoom. Okay.
Doc, doon siguro while waiting, pwede mong, you can talk about yung mga CPR ready cities para yung mga nakikinig, alam nila kung ano Right. yung... Okay. Years back, under the leadership of, I think, ano ba yan, so Dr. Bugarin, maybe Dr. Lavapi can also help me here. We have awarded the first CPR ready city is in Bataan. Okay, then we had a Vegan. Then we also had Ormoc. Okay, under, siyempre, Richard Gomez. Kamukha ko daw yun eh. Daw lang naman. Okay, and then we also had another town in Bataan, Pilar. And another city yata or another town in Ilocos is applying as CPR ready. And yun, Resorts World. So far, because of the pandemic also, medyo natenga din because we cannot do the evaluation of those of the CPR ready towns and cities. Na we need to do it face to face kasi. Okay, so Annabelle, are you okay na? Ayan. So, okay. So, if... May isang question, Doc, while waiting. Ang ganda nito. It's from Talosig Bartolome. May bagong protocol po ba when doing CPR sa mga COVID positive or probable patients? Ito na yung 5 Cs natin in CPR. Yes, okay. We have to emphasize that too, okay? Maybe we can ask Doc Francis. Do you have a visual for that? Doc Francis, are you still with us? Yes. Nice question. Because the pandemya nga, tuloy pa rin po yung yung hands-only CPR 5Cs. So, ano yung 5Cs? First is check. Check po yung safety, then kung unresponsive yung patient, kung arrested talaga. Kung hindi humihinga, hindi gumagalaw, most likely arrested. So, yun yung first step, check. Second C is call. Call for help. Yun yung 911, yung rescue group nyo sa community, yung EMS for the AED. So that's second step. Third step is cover. What you will cover? Cover mo yung sarili mo, face mask. If have a PEE, pwede rin. Gloves, face mask. Then cover the patient's mouth and nose with any cloth. Kung may face mask, pwede po. So that's C, third C, cover. Fourth C is compress. So you'll compress na arrested yung patient, do CPR. Hands-only CPR lang po. Dire-diretso every 2 minutes until help arrives. Pag ganda na yung help, sila na magre-replace sa'yo. Then tuloy-tuloy lang pag wala pa. Then the last C is connect. Connect on AED. Once dumating yung rescue, connect on AED, then follow the voice prompts until ma-revive. So with that, protect the tayo lahat, protect the healthcare worker, protect the patient. Everybody, makakapag-CPR pa rin tayo kahit pandemya. Okay, so ang pinaka-logic lang yan is you have to protect yourself. Kasi, diba, aerosolized, pwedeng mabugahan ka habang nag-chest compression. So, number 1 rule is protect yourself. Wear a mask, wear gloves, and also protect yourself by covering the victim's mouth with any piece of cloth. Huwag ho kayong magalala, makakahinga pa rin yan, no? Kasi hindi na nga siya humihinga, pero dapat ang pinaka-importanting gawin ay ang chest compression. So, yun lang. Ang ina-advise lang po natin ay hands-only CPR. Huwag na po tayong mag-mouth-to-mouth resuscitation kapag suspicious po na parang COVID. Ngayon, in the hospital setting, meron na po talaga silang ginagawa. Alam na po nila yun, no? So, for the general public's consumption, wag na muna nating i-explain yun kasi malilito lang kayo. We leave it to the doctors and the healthcare workers, of course, working in the hospital. Okay, is Belle ready now? Na-miss ko na tong si Belle eh. Sumuko na siya. So, nag-text na lang. Anyway. Okay, so last question perhaps? Sabi niya, so the question is from Belle Sorara. Ano pa daw ba ang kailangan gawin ng PHA para yung mga nakabinbin na bills on AED at yung expansion ng CPR mabigyang pansin ng mga nakaupo sa Senado at sa Congress ng mga lawmakers? Ano pa daw kaya ang kulang? Yeah, so as the PHA is a medical society together with the other societies, medical societies in the Philippines, the Philippine College of Emergency Medicine included, partner po natin yan. I think we have to be stronger, we have to be more committed, we have to be more passionate, and we have to be more noisy in lobbying that these laws should be made, this bill should be passed into law. So una nga, if I'm going to summarize now kung ano yung mga recommendations ng ating mga panelists today is we have to go for that EMS law. Okay? Para pong ma-institutionalize po natin ang paggawad ng emergency care sa mga nagsasudden cardiac arrest.
Okay, that's number one. And then, of course, we need to have, with that law, and then perhaps that will pave the way to the acquisition of the gadgets that we need, not just AED, but also yung mga ambulance natin that are fully equipped. Kasi ang mga ambulance po natin, nakalagay po sa labas ng ambulance po natin, mukha po ng nag-donate. Pero sa loob po, karamihan wala pong laman. At hindi po sapat para makapag-save ng life, hindi po sapat para ma-deliver natin ang pasyente mula sa kabahayan papunta sa ospital. And of course, kailangan natin ng magandang sistema that hopefully will be institutionalized by that law, by that EMS law, plus the AED law, na ang mga hospital po, wala pong tatanggihan, wala pong magiging dahilan para hindi po madala sa pinakamalapit na ospital. So malaking bagay po ito, but it would be nice that if we could start with a law, the EMS law, with the AED law, that we could start rolling a better provision of emergency response to this sudden cardiac arrest victims. So of course, on our part, medical societies will drum up our efforts to come up with researches, with registries, because that's what we need. Kasi ang batas po, nangangailangan po ng ebidensya, ng datos para malaman nila kung ito ba ay talagang kapaki-pakinabang at worthwhile of pursuing. So, yun po ang ipinapangako po ng Philippine Heart Association, ng Philippine College of Emergency Medicine, at lahat po ng ahensyang kaakibat po namin sa pagpapalaganap o pagpupursige ng maging CPR ready ang community and in the future CPR ready Philippines. So I think that would be a last statement for our Usapang Puso sa Puso special edition in celebration for the World Restart a Heart Day. And in behalf of the PHA and the Philippine College of Emergency Medicine, I would like to thank all our panelists, Mr. Ed Rivera, Dr. Ryan Lu, Dr. Richard Santos, Mr. Bryant Wong, and of course our PACPR chair, Dr. Francis, and of course, Paige and all our media friends out there. Who hindi po napapagod sa pagtulong sa amin, ipalaganap ang aming mga hinaing, ating mga mungkahi, para po mas maganda po ang pagseserbisyo namin sa ating kababayan. And of course, we'd like to thank our sponsor, Gets Pharma, for sponsoring the platform that we're using today. And with that, we all say thank you, goodbye, sabay-sabay po tayong bumati. Mga guests, stay safe, stay strong, and keep your hearts healthy. Tumutok po kayo sa susunod na edisyon ng Usapang Puso sa Puso. That's gonna be on the last week of October. I-announce po namin yan. And stay safe. This has been Doc Hartrob saying, keep your hearts healthy. For Usapang Puso sa Puso. Have a nice day. Thank you, everyone. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Extra music na. Heart illness knows no age. 5 out of 10 Filipinos die of cardiovascular-related cases every year. How do we prevent this from happening? It's never too late to start being healthy. Let's do the 52-100 regimen daily. How does the 52-100 routine work? It's simpler than you might think. 5. How do we diet this from happening? Mix and match your consumption. It's never too late to start being healthy. And vegetables daily. Let's do the 52-100 regimen daily. Limit yourself to a maximum of 2 hours of electronic gadgets and recreational screen time. 5.
Diet. Condition, match your consumption. Sweat it out. Stay active and fit physically. Make time for at least an hour of exercise every day. Zero hours of drinks. Say no to sweetened beverages and soda. Water is and will always be the best liquid for our body. Zero. Zero in hour of exercise every day. Let's invigorate and energize for healthy years ahead. Let's invigorate and energize for healthy. Information you need to know about diabetes. Know how we can prevent and manage it. Facts and knowledge about hypertension. Knowing your numbers and their meaning. Tips and guides to staying healthy. From diet to exercise. Watch and see all of them here in Sugar Beat PH. The Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Heart illness knows no age. 5 out of 10 Filipinos die of cardiovascular-related cases every year. How do we prevent this from happening? It's never too late to start being healthy. Let's do the 52-100 regimen daily. How does the 52-100 routine work? It's simpler than you might think. 5. Diet. Mix and match your consumption with 5 servings of fruits and vegetables daily. 2. Leisure. Limit yourself to a maximum of 2 hours of electronic gadgets and recreational screen time. 1. Conditioning. Sweat it out. Stay active and fit physically. Make time for at least an hour of exercise every day. 0. Drinks. Say no to sweetened beverages and soda. Water is and will always be the best liquid for our body. 0. Zero in on your vices this year. Smoking kills, and so does secondhand smoke. Our health is our wealth. Let's invigorate and energize for healthier years ahead. Get more out of life every day. Do the 52-100 today.